Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi was-salatu was-salamu ala ashraf al-anbiya' wal Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya, Assalamu'alaikum, warahmatullahi wabarakatuh. wa At ngayong araw po ang ating uh, pag-aaralan ay patungkol po sa mga aral mula sa talambuhay ng mga propeta. At ang paksa natin sa araw na ito ay patungkol po sa mga aral mula sa talambuhay ni Propeta Noah alayhis salam o sa Tagalog ay si Propeta Noah alayhis salam. At hindi po lingit sa inyong, sa inyong kaalaman na nakuha po natin ang mga aral at talambuhay ni Propeta Adam alayhis salam o si Adan alayhis salam. At uh, ang pagitan po ni Propeta Adam alayhis salam at ni Propeta No alayhis salam ay nabanggit po na uh, Asyara qurun Ibig sabihin ay sampung uh, ten century. Ibig sabihin ay uh, sa ibang mga ulama ay ito ay sinasabi nila dalawang klase yung century. Maaring uh, kada 100 years ang sinasabi na ano. Pero uh, ito man ay nabanggit ng ating mga ulama na ito ay sampung uh, century ang pagitan ni Propeta Adam alayhis salam at saka si Propeta Noah alayhis salam. Si Propeta Adam alayhis salam ay siya isang propeta at nabanggit po natin yun. At si Propeta Noah alayhis salam ay siya po ay kabilang sa mga sugo o sa mga mensahero. Yung po ang pagkakaiba nila. At nabanggit po ito sa hadith ni Propeta sallallahu alayhi wa noong araw ng syafa'ah na ito ay sinabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na darating ang mga tao kay Propeta Adam Alaihi salam at sasabihin nila na Ya Adam, ikaw ay maging tagapamagitan kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala at sinabi ni Adam Alaihi salam na hindi ba ako ang naging dahilan ng inyong paglabas mula sa paraiso kaya kayo ay pumunta kay Propeta Noah Alaihi salam Idhabu ila Nuhin awalu rasulin arsala ilal art. Ah, ito sinabi ni Propeta Nuh alayhi salam, na ang pinaka, sinabi dito, na pumunta kayo kay Propeta Nuh alayhi salam, dahil siya yung pinakaunang uh, mensahero. Pinakaunang mensahero na isinugo. so Si Propeta Adam alayhi salam, siya po hindi mensahero, kundi siya isang propeta. Dahil ang mga ang mga tao sa panahon niya ay lahat ay mga Muslim at wala pang nangyayaring mga tinatawag na pag, mga gawaing shirk. So dito, si Propeta, uh, uh, Propeta Nuh alayhis salam ay kabilang din siya sa tinatawag na ulil azm. Ulil azm. At ang nabanggit po natin na ang uh, ulil azm, Propeta Nuh alayhis salam, Propeta Ibrahim alayhis salam, propeta Musa alayhis salam, propeta Isa alayhis salam, at propeta Muhammad sallallahu alayhi wa Sila po yung tinatawag natin na uh, Ulul azm. At uh, nabagit natin ang pinakaunang mensahero o sugo ay si propeta Noah alayhis salam. At saan isinugo si propeta Noah alayhis salam? Sa panahon ni propeta Adam alayhis salam, ay wala pang nangyayaring uh, mga pagtatambal bagkos na natili ang mga tao sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Ngunit, pagkaraan ng panahon, ay may mga mabubuting mga tao, kung saan dito isinugo si Propeta Noah a.s. Itong mga tao na ito, ay may maraming mga mabubuting mga tao sa kanila. Itong mga tao na ito, ay may mga uh, specific sila mga ginagawang mga pagsamba, pagdakila, iginugo nila ang kanilang buhay bilang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala habang ang, ang, ganun ang kanilang ginagawa ay napamahal ang mga tao sa kanila. At ganyan ang tunay na mga tao na sila ay sumasamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala uh, sinabi sa hadith na uh, kapag minahal mo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mamahaling ka ng mga tao. Malulugod sa iyo ang mga tao kapag ikaw ay ginawa mo ang mga pagsamba para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At dito, maging sa panahon natin ngayon ay marami po na kapag tayo ay tunay na sumasamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagugustuhan tayo ng mga tao. Dahil ito ay pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At dahil dito, noong namatay ang mga tao na ito, itong mga mabubuting mga tao na ito, ay sinabi dumating sa kanila si Iblis. Sa ibang riwaya ay dumating sa kanila si Iblis at sinabi niya na, para hindi niyo makalimutan itong mga tao na ito, ng mga mabubuting tao na ito. Sila yung mga iginugol nila yung kanilang buhay sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. At para hindi niyo makalimutan ng mga tao na ito, at ganun din na upang um, mag, maka-encourage -ma inyo, pag nakikita niyo sila, ay nakakagawa kayo ng marami mga pagsamba pag nakikita niyo ang mga tao na ito, ng mga magulang nila, mga ninuno nila, ng mga mabubuting mga tao. At dahil dito, una ay naglagay sila ng mga larawan ng mga taong na ito. At pagkalipas ng, ng bagong henerasyon, yung tinatawag na namatay yung kanilang mga tatay, ay alam nila na itong mga larawan na ito, itong mga rebulto na ito, ay hindi ito sinasamba. Kundi ito ay para lamang maalala itong mga magbuting mga tao. So nanatili ito hanggang dumating ang pangalawang pangalawang century na mano pangalawang uh, tinatawag na henerasyon na kanila itong dinadakila. Dinadakila nila na hindi nila sinasamba. At pagkaraan ng ilang henerasyon ay dumating ang panahon na sila ay nananalangin na doon sa mga rebulto na yun na mga mabubuting tao hanggang sa sinamba nila itong mga rebulto na ito. At makikita natin sa panahon natin kaya sa relihiyong Islam ay ipinagbawal ang mga ribulto. Wala tayong makikita na mga ribulto sa Islam kundi yan ay pinagbawal sa relihiyong Islam. Bakit? Dahil ito ay unang pamamaraan na ang mga tao ay o mga daan na makagawa ang tao ng shirk. Kaya makikita natin sa Pilipinas na maging ang bayani ng Pilipinas na si Rizal ay mayroon din naka-rehistro naka o naka-registered na relihiyon na Rizalista na alam naman natin na si Rizal, si Jose Rizal, ay bayani ng Pilipinas. Pero hindi siya Panginoon, pero ngayon ay naka-registered po yan sa tinatawag na Pilipinas na isang relihiyon. Dahil dito ay pinagbawal ng, ng Islam ang paggawa ng mga rebulto sa mga tao. Dahil unti-unting ito ay pinapasukan ni Iblis at ang mga tao ay pinaglalaruan ni Iblis. Makikita natin, may mga ibang mga simbahan sa mga kababayan natin mga Kristyanismo. Napakaraming mga santo. At dahil dito sinasamba na yung mga santo, doon sila nanalangin tulad ng mga sa, uh, tulad ng imahe ni Maria. May mga tao na doon sila nanalangin kay Maria na si Maria naman ay malinaw sa Quran man o sa Biblia ay nabanggit na siya ay tao, hindi siya Panginoon. Ganun din si Jesus alayhi May may maliit na ribulto, may malaki, may may itim o ano pa mga ribulto na ginagawa nila kay Jesus na o si Isa na ito naman, siya naman ay isang tao. At yan ay nabanggit sa Quran at siya rin ay nabanggit sa Biblia na si uh, Maria ay tinatawag na nagdadalang tao. So, tao si Jesus salam. So, hindi siya Panginoon. Ngunit, ang mga tao, dahil sobrang pagdakila at pagmamahal nila hanggat sa umabot ito sa sinamba nila, si Jesus salam. So, dito, uh, isa po sa mga katuruan ng relihiyong Islam ay pinagbabahawal yung tinatawag ng mga... Yan po ang dahilan kung bakit ipinagbabahawal ang mga ributo. At ang pinakaunang nangyaring shirk o pagtatambal sa mundo ay ang ginawa ng mga tao sa mga nasyon ni Propeta Noah alayhis salam, na ito ay nagsimula sa pagdakila, ito ay nagsimula sa para lang maalala itong mga mabubuting tao hanggang dumating sa dinakila nila, hanggang sa dumating na sinamba nila itong mga mabubuting mga tao. So yun ang dahilan, kaya uh, ang, ang uh, tinatawag na uh, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpadala siya ng Propeta. Dahil sinabi ng Allah, wa ma kunna mu'adhdhibina hatta nab'atha rasula. Yan ang isa sa mga aral na mapupulot natin dito na hindi po magpaparusa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa an sino mang mga tao maliban sa dumating sa kanila ang mensahe. Maliban sa may ipinadala siya ng mga mensahe. Ganyan ang ang Allah subhanahu wa ta'ala na makatarungan sa lahat ng kanyang mga nilika. Mas maawain po ang Allah subhanahu wa ta'ala kaysa nanay sa kanyang anak. Yan ang awa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, marami pong propeta. Bakit? Para uh, gabayan ang mga tao, patnubayan ang mga tao tungo sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Dahil dito, ipinadala si propeta Noah alay salam sa mga tao na sumasamba sa mga ribulto, sumasamba sa uh, mga ginawa ginawang mga larawan, mga ribulto. At si... Uh, Si Propeta Noah alayhis salam ay marami siyang ginawang pamamaraan. Ginawang pamamaraan ng pagdadawa. At kasama dito ay yung tinatawag na uh, tarhib. Meron ding tinatawag na tarhib at saka yung muhawar at saka yung samro at tahamul. At ang pinakauna rito, ganoon na nabangit natin, ay yung at tarhib. Pagbibigay ng encouragement sa mga tao. Ito yung uh, sa mga nais na magdaawa, magparating na mensahe ng Islam, napakarami po na mapupulot natin na aral mula sa kwento ni Propeta Noah alayhi salam. Dahil alam niyo po ba na si Propeta Noah alayhi salam ay nanatili siya o yung panahon na siya ay nagparating ng mensahe sa mga tao na sabahin lamang nag-isang tagapaglika ng 950 years. 950 years ang kanyang ginawang pagpaparating ng mensahe ng relihiyong Islam, ng minsahe ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ang sambahin lamang ang nag-iisang tagapaglika. At marami siyang ginawang mga pamamaraan. Katulad dito, ay siya ay nag-encourage sa mga tao na sambahin niyo ang nag-iisang tagapaglika upang kayo ay magtagumpay. Kaya sinabi ng Allah sa na Quran sa surato Nuh, فَقُلْتُسْ تَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ kana غَفَّارَ Sinabi niya sa mga tao na kayo ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil tunay na siya ay tinatawag na mapagpatawan. Usually sama alaykum midrara kapag kayo ay nagbalik-loob at sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala ay yursilis sama alaykum midrara mga may mga biyaya na darating mula sa langit at ito ang ito yung uh, ito yung mga uh, mga ulan at iba pang mga biyaya na mula sa langit na ito ay sa pamagitan ng kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yundidkum bi amwali wa banin at pararamihin sa inyo ang inyong mga kayamanan at inyong tinatawag ng mga mga anak. Wa lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Allah Akbar. Sa sino mang manampalataya, ito yung isa sa mga ginamit ni Propeta Noah alayhi salam na sino man ang gustong magdawa, magparating ng relihiyong Islam, magparating sa mga tao ng uh, katulad pati sa mga, mga Muslim na hindi sila uh, tinatawag na nagsasala, hindi sila sumusunod sa mga utos ng ng ibang mga utos ng Islam ay kasama sa pinakamagandang pamamaraan na dapat gawin ng isang isang da'ya o isang nagpaparating ay yung pag-encourage sa mga tao. Dito ang encouragement dito ay dalawa. Kapag tayo ay sumunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayo ay nagbalik kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay bubuksan sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang mga biyaya dito sa mundo. Lahat ng kanyang biyaya dito sa mundo. At dito, وَيَجْعَلْ jannati جَنَّاتِ وَيَجْعَلْ لَكُمْ anhara Dito, sinabi ng mga ulama na dalawa ang gantimpala dito sa mundo at sa kabilang buhay. At ito ang pinakamainam. At lagi nating tatandaan na hindi lamang dito sa sa mundo o ngunit ang pinakamainam dito ay ang kabilang buhay. Dahil lahat tayo ay mamamatay din. Lahat tayo ay babalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ang dapat natin paghandaan. Ito ang kabilang buhay na ito ay walang katapusan. Ang buhay natin dito sa mundo ay maaaring bukas, maaaring isang taon, dalawang taon, sampung taon, uh, twenty 20 years, 30 years, tayo din ay mamamatay. Ngunit ang pinakamahalaga na dapat natin paghandaan ay yung kabilang buhay na kung saan ito ang tinatawag na buhay na walang hanggan. Kaya dito, isa sa encouragement sa mga tao na kapag tayo ay sumunod kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang uh, mabiyayang pamumuhay dito sa mundo at ganun din na ibibigay sa atin sa kabilang buhay ang kanyang paraiso. Allahu Akbar. Yan ay pagsunod lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na si Propeta Noah alayhis salam o Propeta Noah alayhis salam ay gumamit din siya ng pagbibigay ng babala sa mga tao. Sinabi ng Allah sa ganun din sa uh, surat Hud na Allah ta'budu illa an Allah ta'budu Allah inni akhafu alaykum adaba yawmin alim at huwag kayong sumamba maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala inni akhafu alaykum adaba yawmin ako ay natatakot na, na kayo ay parusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng pag so sa mga tao naman na sila ay sumuway dapat nating paalalahanan sila na ang kaparusahan sa mga tao na sumuway narinig nila ang mensahe ay napakatindi ang parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maawain ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya narapat na tayo ay magbalil, magbalik loob. Ano mang kasalanan natin, patatawarin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sabi ng Allah, magbalik loob kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sumamba kayo at sumunod kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dunu ba jami'a. Tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala pinapatawan niya ang lahat ng kasalanan. Pero ang tao na hindi nagbalik loob, siya ay sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala ay tunay na ang kanyang parusa ay napakatindi sa mga tao na sila ay sumuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na isa sa mga ginamit ni Propeta Noah alayhi salam ay yung, yung kanyang pakikipag-usap sa kanila. Yung ginagamit niya, yung tinatawag na uh, logic, lalo na sa mga, mga kababayan natin minsan na hindi Muslim na sila ay sumasamba sa mga rimulto, sumasamba sa mga inukit, ito isa sa mga ginamit ni Propeta Noah alay salam na kanilang sinabi na alam taraw kay fa khalaq Allah sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihi nura wa ja'ala siraja wallahu wa anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu wa ja'ala lakum al arda bisata litaskunu minha subulan fijaja Surat nuh lahat na ito yung pagkalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng kanyang mga ang langit at lupa, ang araw, ang buwan. Subhanallah. Itong mga biyaya na binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagpapatunay lamang ito na mayroong, mayroong tagapaglika na lumika sa atin at nagbibigay sa atin ng biyaya, kaya narapat lamang na siya lang sambahin natin. Sino ang dapat nating sambahin? Yung mga rebulto na tayo ang gumawa. May mga tao na bumili sa rekto, pumunta sa Quiapo, bumili doon ng tinatawag na ribulto pagdating sa bahay ay nanalangin siya doon sa ribulto. Kung logic lang isipin natin, paano ka mananalangin sa isang bagay na ito ay binili mo? Tinawara mo pa doon sa nagbebenta. Tapos pagdating mo sa bahay, ay tinatawag na manalangin ka doon. Hindi dapat doon. Kung tayo ay ginagamit lang natin ang ating ang ating kaisipan, ang binigay sa atin ng dakilang tagapaglika, na kaisipan at pag-intindi ay narapat na sundin natin ang relihiyong Islam dahil ito ay nagtuturo ng pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha. Ganun din na isa rin sa mga uh, ginawa o si, tinatawag na ginamit ng propeta Nuwa alayhi salam sa kaniyang pakikipag usap sa kaniyang daawa, sa pagpaparte ng relihiyong Islam ay ang tunay na pagtitiis. Pagtitiis. Allahu Akbar. Dahil makikita natin sa aya sa ang Angkabut na sinabi na Allah, Walakat arsal na Nuhan ila kaumihi, falabitha fihim alfasanatin illa kamsina ama. Tunay na si Propeta Noah alayhis salam ay ipinadala namin sa kanyang mga nasyon at siya ay nanatili sa kanila sa kanyang pagpaparating ng misahi sa loob ng tinatawag na 950 years. So tayo, ilang beses tayong nagdawa Ilang beses tayo nagparating sa ating mga pamilya sa atin sa Pilipinas. Yung mga yung maaring hindi muslim yung asawa natin, hindi muslim yung kamag-anak natin, hindi muslim yung yung uh, tinatawag ng mga kapitbahay natin. Ilang beses tayong nagdaawa. Maaring nakarinig tayo ng salita pero tumigil na tayo. O kaya ay hindi nila tinanggap ang ating mensahe ay tumigil na tayo. Pero sa so, propeta no alay salam. Subhanallah, 950 years siya ay nagpaparating ng daawa. Siya ay pumupunta sa mga bahay-bahay sa kanilang palengke, umaga, gabi, siya ay nagpaparating ng misahi ng Relihiyong Islam. Kaya kung tayo ay magdadawa, kung tayo ay magpaparating ng misahi ng Islam, isa po sa narapat sa atin. Ang pinaka foundation, foundation po ng pagdadawa ay ang pagkakaroon ng pagtitiis. Pagkakaroon ng pagtitiis. Marami po, lalo na dito sa bansang Saudi Arabia, marami po akong kakilala, na sila po ay hindi nag-Muslim sa loob ng 20 years, 30 years, at pagkatapos ay sila ay nagsahada. Maraming taon. Pero pagkaraan noon ay tinanggap nila ang Islam. Kaya narapat po na hindi tayo mawala ng pag-asa. Hindi tayo mawala ng pag-asa dahil ang Allah po ang nagbibigay ng gabay. Ngunit tayo ang obligado sa atin ay maiparating natin sa kanila ng tama ang relihiyong Islam. Isa rin sa uh, mga pamamaraan ni Propeta Nuwa Salam ay ang mabuting pakikipag-usap sa kanila. Normal po kapag tayo ay magdadawa, tayo magkaparating ng mensahe na tayo po ay makakaranas ng mga pagsubok. Yan po ay isa sa mga aral na mapupulot natin na kapag tayo ay magpaparating, ay normal po yan na tayo ay makaka, makakaramdam ng iba't ibang mga salita, makakarinig ng mga salita at ganoon din ang pangungutsa, ganoon din at iba pang mga bagay. Dahil ito ay uh, nangyari sa lahat ng mga propeta mula kay propeta Noah alayhi salam hanggang kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila po ay nagparating na mensahe ng Islam at may mga propeta na sila ay pinatay. May mga propeta na sila ay uh, tinatawag na pinahirapan ng mga tao. Ganun din ang kanilang mga kasamahan. Kaya po normal po 'yan na tayo ay makaramdam sa uh, maka-encounter na ganito sa pamilya natin. Sabihan tayo na Na mga bagay na hindi ito kanais-nais sa atin pero tayo ay magtiis dahil ito ay tanggapin man nila o hindi ang relihiyong Islam. Ang minsahe ng pagsamba sa nag-iisang tagapaglika ay meron tayong gantipala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi propeta Noah alayhi salam ay napakarami pong mga ibinato sa kanya. Kabilang doon ay sinabihan siya na tinatawag na siya isang uh, isa-isang ligaw. Ha? At marami pa katulad ng sinabi sa kanya na siya sinungaling sinabi roon siya ay sinabi dito qala al mala'u min qaumihi inna la naraka min dalalin mubin subhanallah sinabi ng mga tao sa kanya ikaw ay nakikita namin na ikaw ay ikaw ay naligaw na propeta uh, si propeta no alay salam uh, ganun din na sinabi nila na qalu qalu la illam tantahi Ya Nuuh la takuuna marjuwin min marjumin At dito marami siya sinabi. Kaddaba uh, kaddabat qablahum qaum Nuuhin fakadhabu 'abdan wa qalu majnun Dito sinabi ay pila sinungaling nila. Sinabi nila si Propet Propeta Nuwa ay sinungaling. Ganun din na sinabi nila na majnun, nasisiraan ng, ng, ng kaisipan si Propeta Nuwali At sa ibang mga riwaya habang siya ay nagdadawa ay nasa likod niya si propet uh, nasa likod niya ang kanyang asawa dahil isa sa mga pagsubok na dumating na pagsubok kay propeta no alay salam ay ang kanyang asawa at ang kanyang anak ay hindi sumunod sa kanya isa ito sa isa isa ito sa mensahe sa lahat ng uh, nagdadawa. tayo sa at sa aking sarili at sa lahat kung tayo ay magpaparating maari po na may mga may mga ano tayo, asawa O kaya may anak O kaya kamag-anak Na hindi na tinanggap ang relihiyong islam Ito ay napakahirap Pero ito ay pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala Sa isang tao Tulad na nangyari kay propeta Noah alayhi salam Araw, gabi uh, 950 years Siya ay nagpaparating ng relihiyong islam Pero subhanallah Ang kanyang asawa mismo Ay hindi niya tinanggap Siya ay pinasinungalingan ni si propeta Noah alayhi salam Asawa ni propeta Noah alayhi salam Ganon din ang kanyang anak Isa sa kanyang anak Isang sa mga riwaya ay ang pangalan niya ay si Yam o si Kanan, na nabagit sa unang mga kasulatan na si Kanan, na itong anak niya ay hindi niya sinunod, si Propeta Noah alayhis salam. So isa po sa mga pagsubok na maaaring dumating sa buhay natin, ay minsan tayo ang paparating ng tauhid o pagsamba sa nag-iisang tagapaglika, pero isa sa mga kamag-anak natin, kaibigan natin, kapitbahay natin, na sila ay tinatawag na against sa dakwa natin. Ayaw nila sa tinatawag na turo natin na ito na pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha. Maaari po yan. maaring ka mag-anak, maaring asawa, pero kailangan natin magtiis. Ito ay pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang tao. maaring tayo ay nagbibigay nag, nag, uh, ng payo sa mga tao. Kayo ay magsala. Kayo ay uh, na uh, ibigay niyo ang karapatan na inyong mga kamag-anak, inyong magulang. Pero minsan, maaaring ang, ang anak natin, maaring ang asawa natin, mga aling ang kapatid natin ay hindi nagsasala. So ito ay pagsubok sa tao. Yan ay napakahirap pero kailangan natin magtiis. Yan ay pagsubok sa tao. Katulad nangyari kay Propeta Noah alayhis salam. Maging ang kanyang asawa ay pinasinungalingan siya. At sa mga propeta po, ang nabanggit po ay si Propeta Noah alayhis salam at saka si Propeta Lut alayhis salam. Dalawa sila na mga propeta na ang kanilang mga asawa ay hindi po tinanggap ang kanilang mga Minsahi bagkos ito ay uh, kanilang uh, tinatawag na pinasinungalingan ang minsahi ng propetang ito si propeta Noah salam at saka si propeta Lot salam. Kaya ang kanila mga asawa ay nasama po sa pagparusa sa kanila. Nasama po sa pagparusa sa kanila. At noon uh, noong uh, ang dahil nga sinabihan nila iba't ibang sinabi nila kay propeta Noah salam, Uh, sinabi nila na siya ay kadab, sinungaling, siya ay majunun, nasisira ng kaisipan, ligaw at uh, lahat lahat sinabi nila kay propeta no alayhi salam. Pero alam niyo ba paano nagdawa si propeta no alayhi salam? Subhanallah. Yung yung mga tao araw-gabi nagdadawa siya sa, sa loob na 950 years. Pero ang mga tao bakit hindi sila? Bakit kakaunti lang ang sa kanila? Dahil ang mga tao Ramihan sa kanila, kapag nakita nila si Propeta Noah salam, ay kanilang ah, tinatakpan ang kanilang mga tainga. Para hindi nila marinig si Propeta Noah A.S. La hawla wala la quata illa. Ganun yung katindi. Katindi yung tinatawag na tigas ng kanilang puso. Hanggang sa kapag ka na nakita ni Propeta Noah salam na tinakpan nila ang kanilang ah, tinatawag ng mga tainga, ay nagsasalita si Propeta Noah A.S. Ng, ng sign language para maintindihan nila pero tinatakpan nila ang kanilang muka at sila ay umaalis. Ayaw nila makinig kay propeta Noah alayhis salam. Kaya hindi lang pinasinungalingan, sinabing uh, majuno masira ng kaisipan, lahat-lahat sinabi nila at hindi pa sila na nakikinig sa kanya. Bagkus sinabi nila uh, na siya ay lahat ng klase ng uh, ano ay pinasinungalingan nila si propeta Noah alayhis salam. At dahil dito nung uh, Si Propeta Noah Alayhi Salam ay dumating yung tinatawag na panahon na parang uh, sa, sa tagal ng panahon ay sinabi sa kanila ni Propeta Noah Alayhi Salam itong uh, tinatawag na tahaddi, ha? Tahaddi. Ito isa sa mga miracles ni Propeta Noah Alayhi Salam. nakanig sinabi sa kanila. Fa'jmi'u Fa amrakum, ha? Fa'jmi'u Fa amrakum. Thumma la yakun amrakum 'alaykum ghumma. Ito yung uh, wasurakakum. Ito yung mga ano, mga uh, ah, tahaddi ah, na sinabi sa kanila ni Propeta Nuwa alayhi na kayo ay magtipon-tipon. Ah, magtipon-tipon kayo. At lahat ng kakayahan nyo ay gamitin nyo. At gawin nyo upang ah, ako ay inyong tinatawag na anuman ang gusto niyo gawin sa akin ay gawin nyo. Ngunit sinabi na sinabi ni Propeta Nuwa na hindi-hindi niyo magagawa ang anumang gusto niyo. So ito isa sa mga miracles ni Propeta Noah Alayhi Salam na siya ay uh, nagbigay ng tahaddi sa mga hindi mananampalataya. Pagkatapos ng maraming pagpapayo, matagal na panahon na siya ay nagpayo sa mga tao ay sinabi nila sa kanila dahil hindi, hindi na sila nakikinig sa kanila. Ay sinabi, ni, sinabi niya na magtipong kayo gawin niyo kung anong gusto niyo sa akin ngunit hindi hindi kayo magtatagumpay at wala kayong magagawa maliban sa pahitulot ng Allah at ito ay hindi nangyari nga at wala silang nagawa wala silang nagawa kay propeta Noah alayhi salam ganun din na inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si propeta Noah alayhi salam na siya ay uh, ipatayo niya o yung tinatawag na Uh, gawin niya yung tinatawag na barko na yon. At dito, dito naman nagsimula yung tinatawag na uh, pangungut siya ng mga tao. Subhanallah. Sinabi ng Allah sa Al-Quran Surah Hud, fulku wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi Inutusan ng Allah Subhanahu wa ta'ala si Propeta Noah salam na gawin niya itong napakalaking barko na ito. At ito ay ginawa niya sa isang mga bundok sa lugar nila. At nagkaroon naman sila muli ng tinatawag na pangungutsa. Sinabi nila na, O no paano ka gagawa ng isang tinatawag na barko sa gubak, sa bundok? Subhanallah. So sila ay tinatawag na uh, nangungutsa kay propeta Noah alayhis salam. Pero maging si propeta Noah alayhis salam ay sa unang, pagbabasa kanya ng bagay na ito, hindi niya alam kung ano ang dahilan. Pero inutusan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay gumawa ng isang malaking barko. At pagkatapos noon, no, ginawa niya matagal na panahon ang paggawa ni Propeta Noah alayhi salam doon sa tinatawag na uh, tinatawag na barko na ito. At pagkatapos, uh, nabanggit sa ibang ano, mga riwaya kung ilan ba ang nag, naniwala uh, kay Propeta Noah alayhi salam. Wama amana maahu illa kalil. Sinabi dito sa surah Uhud na walang naniwala kay propeta Noah alayhis salam maliban sa kakaunti. Kakaunti lamang ang naniwala sa kanila. Ang mga propeta ay maraming maraming pamamaraan yung kanilang pagdadawa at yung mga sumunod sa kanila. May propeta na isa lang ang sumunod, may propeta na dalawang sumunod, may propeta na tulad ni propeta Noah alayhis salam na sa mga riwaya ay uh, 83 lamang ang sumunod sa kanya at ang pinakamarami na umma, pinakamarami na umma na sumunod ay ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pinakamarami na mga tagasunod ay ang umma ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero may mga umma na isa ang tagasunod ay propeta at isa ang tagasunod, meron dalawa, meron tatlo at ganoon si Propeta Noah alaihi salam nabanggit ng ating mga ulama na Uh, tafsir ng aya na ito na sinabi ng Allah, wama ama na maahu illa kalil. Walang naniwala sa kanya maliban sa kakaunti. At sinabi ng mga ulama, ay kasama dito ay uh, 83 nakasama kasama doon yung lalaki at sa kababai At pagkatapos nung uh, nagawa na ni Propeta Noah alayhis salam itong uh, tinatawag na uh, barko, ay nagbigay siya ng sign. Sinabi niya kay Propeta Noah alayhis salam, na kapag yung nilulutuan nyo ng mga tinapay o ng mga nilutuan nila, ay lumabas doon yung tubig, ay pumunta kayo agad. Isa sa mga nabagit ng na mga ulama na sign na kailan yung tinatawag na paglabas ng napaka napaka laking tubig, napakaraming tubig, tubig at dito na yung tinatawag na parusa sa mga taong hindi nanampalataya na, na, kay Propeta o hindi sumunod kay propeta no alayhis salam. At isa sa mga nabagit ng mga ulama ay yung pagkakaroon, yung nilulutuan nila ng tinapay ay lalabas doon yung tubig. At kapag dumating ito, ay tinatawag na oras na para pumunta ang mga naniniwala kay propeta no alayhis salam. At ganoon din na inutusan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na magdala siya ng uh, lalaki at sa kababa yung par partners sa lahat ng mga hayop. Ganun din yung mga sumunod sa kanya. Na sila ay pumunta sa oras na ito na makita nila itong sign, ito yung tanda na kapag ito ay tinatawag na lumabas sa kanilang uh, sa kanilang yung lutuan na yung tubig na ito. Sinabi na Allah, waqa waqala rkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. At dito, inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, kalar kabu Ito yung oras na dumating yung tubig dun sa kanilang nilulutuan na ng, ng tinapay o ibang term ay pagkatapos ay inutusan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na sumakay doon sa matagal na ginawa ni Propeta Noah alayhis salam na isang barko. At ayon sa mga uh, mga ulama ay tatlong palapag itong ano na ito, yung barko na ito. Unang palapag ay yung sa mga hayop, pangalawa yung sa mga tao, ay pangatlo ay sa mga ibon. Yan ang nabanggit ng ating mga ulama. At pagkatapos, ay nabanggit kanina, sumakay sila doon, at yun, inutusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang langit at lupa na nagsilabasan dito ang napakala, napakarami at napakalaking tubig hanggang sa nalunod lahat ng mga tao maliban sa naniwala kay Propeta Noah alayhisalam. ito sa mga dapat na mapulutan natin na aral, na sino man ang hindi sumunod kay Allah subhanahu wa ta'ala, at sila ay nagmalabis sa mga propeta, ay sila ay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng uh, mga nasyon ni Propeta Noah alayhisalam salam, sa panahon ni Lut alayhis salam, panahon ni Hud ni saleh. Lahat yan, mga tao na pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na nabanggit po sa banal na Quran. Maging sa Biblia, mayroon po mga nabanggit dyan na mga kwento ng pagpaparusa ng mga tao sa mga hindi mananampalataya. Na sila ay nagmalabis, sila ay nagmalaki. Kaya narapat po na sa isang mananampalataya na palagi niyang alalahanin na siya ay, Alhamdulillah, tayo po ay ginabay ng Allah subhanahu wa ta'ala kaya narapat na uh, magpasalamat tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na iparating natin ang misahe na ito. Misahe ng pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. At sa mga tao naman na sila ay nagmalabis, tunay ang kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay napakatindi. Kaya makikita natin, maging sa panahon ni Fir'aun, si Fir'aun na isinugo doon si Musa alayhi salam sa kanya, siya ay nag-angkin na isang Panginoon. Ana, Rabbo, kumulaala, ako ang inyong Panginoon na pinaka pinakadakila, pinakamataas. Pero siya ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito'y tanda sa mga tao na mapagmalaki, mapagmayabang, lalo na sa mga tao na nagmalabis sa relihing Islam. At tulad ngayon na ginagawa ng mga uh, tinatawag na mga uh, taga-Israel. Sila ay paparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Darating ang panahon na sila ay paparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa kanilang pagmamalabis sa ating mga kapatid na mga Muslim sa Palestine. So isa po ito sa dapat nating paniwala bilang isang manampalataya na sino man ang nagmalabis at siya ay sumuway sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi nagbalik loob, ay paparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang parusa ng mga mga angkan o yung tinatawag na mga nasyon ni propeta no alayhi salam na hindi naniwala ay dito sa mundo at yung tinatawag na sa kanilang sa barzakh at sa kabilang buhay. Tatlo ang kanilang parusa na tinipon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila dahil sa kanilang pagtanggi. At isa po sa mga kwento na una-una na mapupulot, mapupulotan din natin na aral na sinabi dito, yung tinatawag na ah, sinabi ni Propeta Noah alayhi salam sa kanyang anak. Wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, wa nadanuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya kab ma'ana. Subhanallah. Isa sa mga hindi naniwala kay Propeta Noah alayhi salam ay ang kanyang asawa at yun ay hindi nasama doon sa sumakay sa uh, sumakay sa tinatawag na barko. Ganun din ang kanyang anak. Sinabihan, sinabihan siya ni Propeta nu alayhi salam dahil naawa siya anak niya ito. Pero ang anak niya ay matigas ang ulo at saka mapagmalaki. Sinabi ni Propeta nu alayhi salam sa kanya na yabunay bunay o anak ko. Ha? Ya bunay. Ibn Huwakana, ya ma'ana. Ikaw ay sumakay kasama namin para ikaw ay Ikaw ay maligtas. Pero ang sinabi ng kanyang ng kanyang anak, Ya bunayr qab ma'ana, ah, dito ito? Uh, sa awi ila jabal yasimuni min al-ma. Sa surah Hud, sinabi na hindi ako sasakay, hindi ako pupunta sa iyo at hindi ako sasakay sa yung barko. Bago sa ako pupunta sa tinatawag na bundok, ha, yasimuni min al-ma upang ako ay makaligtas mula sa tubig, subhanallah. Pero sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ya bunayyarkab ma'ana wala takum ma'al kafirin wag kang ikaw ay sumama sa amin ikaw ay sumakay sa amin para ikaw ay maligtas at wag kang masama sa mga kafirin sa mga tumanggi na sila pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ngunit walang nagawa si propeta no alay salam matigas pa rin ang ulo ng kanyang anak dahil tumanggi ang kanyang anak at gaya nabanggit natin ang kanyang asawa at ang kanyang anak ay sila Uh, ay hindi naniwala kay Propeta Noah alayhis salam. At nabila, kabilang po sa mga apat po ang anak ni Propeta Noah alayhis salam na nabanggit po sa mga riwaya. Ito si Ham, si Sam, at saka si Yafith. Si Ham, si Sam, at saka si Yafith. Ito yung tatlo na mga nanatili na sumama kay Propeta Noah alayhis salam. At itong si Yam sa, Isra sa mga Israel, uh, mga Israeliyat na binabanggit natin O kwento sa mga nauna mga kasulatan Ay binabanggit na siya ay si Kanaan Siya ay si Kanaan Itong si o si Kanaan Ay siya yung nalunod na tumangi sa kanyang tatay Subhanallah Ang pagmamahal ng tatay ay nandun pa rin Pero dahil sa tumanggi Ang tao na ito Ay siya ay pinarusahan ng Allah Subhanahu wa ta'ala Kaya isa rin po sa minsahe na dapat natin malaman na ang isa sa maiiwan natin sa ating mga pamilya, sa ating mga asawa, sa ating mga anak, ay ang ating relihiyon. Ituro po natin sa kanila. Kahit tayo ay isang ustad, isang alim, isang daya, isang anumang katungkulan natin, ay hindi po ito makakatulong sa ating mga pamilya kung hindi sila sumunod sa turo ng Islam. Isa po sa pinakamagandang regalo na maibibigay sa atin mula kay Allah subhanahu wa ta'ala ay ang maging mga Muslim po ang ating mga pamilya. Kaya sikapin po natin sa abot ng ating makakaya. Yung panalangin natin. Si Abu Huraira radiyallahu anhu, ang kanyang panalangin kay Propeta, Nual, eh, Muhammad s.a.w. na hiniling niya kay Propeta Muhammad s.a.w. na tanggapin ng kanyang nanay ang Islam. At tinanggap ni ang nanay ni Propeta o uh, nanay ni Bilal ibn Rabah. Dahil nanalangin ang Propeta s.a.w. kay Allah subhanahu wa ta'ala, nagabayan niya ang nanay ni Bilal Uh, oh, di si Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Si Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Si Abu Hurairah radhiyallahu anhu. At dahil dito ay tinanggap ng nanay ni Abu Hurairah ang relihim Islam. Isa po sa pinakamaganda na dapat gawin natin ay sikapin natin ang abot ng ating makakaya. At hindi po ibig sabihin na may mga kapatid tayo, kamag-anak tayo, asawa o kamag-anak na hindi sila tumanggap sa relihi Islam, ay titigil po tayo sa ating pagdadawa. Hindi po ito tinatawag na kapintasan sa isang tao. Ang mahalaga sa isang mananampalataya ay nagawa niya kung ano ang kanyang obligasyon bilang isang kapatid, bilang isang magulang, bilang isang asawa na naiparating mo sa iyong asawa, sa iyong kamag-anak ang relihiyong Islam. Kung iparating mo ito, alhamdulillah. Ang itatanong sa iyo ng Allah kung naiparating mo. Pero tinanggap ba o hindi? Hindi ito itatanong sa isang muna ng palataya. Kaya po ang kanyang anak ay hindi po tinanggap ang tinatawag na misahini, ni Propeta Noa alay salam kaya kabilang siya sa mga nalunod. Uh, Ganon din na kabilang sa mga nabanggit natin mga ulama ay tumagal itong tubig na ito ng anim o pitong buwan lahu alam pero ito po ang nabanggit ng ibang ating mga ulama. At pagkatapos ay noong uh, tinatawag na nawalan na ang tubig initusan ng Allah Subhanahu wa Taala, na mawala na ang tubig mula sa langit at lupa at patuloy ang pamumuhay ni Propeta Noah Alayhi Salam at lahat ng kanyang lahat ng mga sumunod sa kanila. Kabilang po sa mga aral na mapupulot natin dito ay yung Uh, tinatawag na ang ating umma na ito itong umma, nasyon ni propeta s.a.w. ay kabilang po sa mga sasaksi kay propeta Noah Salam sa kabilang buhay dahil nabanggit po sa hadith natatanggi ang mga nasyon ni propeta Noah Salam kapag tinanong sila na meron bang propeta na isinugo sa inyo at na, yan ba ay nagawa niya ang kanyang minsahi na ibinigay namin sa kanya. Sasabihin ng mga nasyon ni Propeta Noah, sila yung mga hindi na nanampalataya, dahil bubuhayin sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabilang buhay. Sabi nila, walang dumating sa amin na mensahe. Walang dumating sa amin na mensahero. At darating ang uh, mga umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil tatanungin ng Allah si Propeta Noah, sino ang saksi mo? Sabi ni Propeta Noah alayhi, alayhi wa alaihi sa hadith ng aking saksi ay ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya tayo na mga umma ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang sasaksi kay Propeta No alay salam na naiparating niya ang mensahe. Siya ay nagparating ng loob ng 950 years at nabanggit sa banal na Quran, Layla wanhara. Subhanallah. Layla wanhara. Gabi at umaga siya ay nagpaparating ng mensahe ng relihiyong Islam kabilang sa mga aral, summarize natin, na mapupulot natin sa mga, uh, sa talang buhay na ito, ni Propeta Noah alayhis salam, ay ang kaparusahan sa nasyon ni Propeta Noah alayhis salam na dalawa. Dito sa kabilang, dito sa mundo at sa kabilang buhay. Pangatlo ay doon sa barzakh. Dahil kapag ang barzakh, ito yung barzakh, ito yung pagitan ng mundo at sa kabilang buhay. Sino man ang mamatay, ang kanyang lugar ay sa barzakh. At kapag Uh, dumating ang araw ng paghukom ay bubuhayin lahat ng namatay at dito naman ay ang pangatlong stage na na ito yung tinatawag na kabilang buhay. Kaya ang mga tao o mga nasyon ni Propeta Anu no, alay salam sila ay dito sa mundo dahil sa kanilang pagtanggi at ganun din na paparusan sila sa barzah at ganun din na kapag sa araw ng paghukom ay paparusan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya narapat po sa isang tao na mayroong tamang pag-iisip na itong dapat niyang pagandaan, ang kabilang buhay. Dito sa mundo, ilang taon lang ang buhay natin dito. Kaya narapat na pagandaan natin. Sabi nga nila, ay kung ano ang anihin mo, o kung ano ang itanim mo, yun ang anihin mo. Kung tayo ay mag, mag, magtanim mag, ng kabutihan dito sa mundo, ay ang ating aanihin sa kabilang buhay ay ang kabutihan. Ganun din na uh, isa po sa pamamaraan ng da'wa, kaya nabanggit natin sa lahat ng mga propeta isa po sa mga uh, kanilang ginawang sa pamamaraan ng kanilang da'wa ay ang pagtitiis sa kanilang pagpaparting ng mensahe makita natin si propeta Noah alayhi salam siya ay nagparating ng mensahe ng Islam sa loob, sa loob ng 950 years dahil uh, sa ibang mga riwaya ng mga Israeliyat ay siya po ay naging propeta sa edad na uh, 400 plus kung hindi ako nagkakamali at siya ay nanatili sa kanyang mga nasyon sa loob ng 950 years. So ang mga naunang mga tao, naunang mga propeta sila po ay mahaba po ang kanilang buhay. Kaya isa sa mga nabanggit sa hadith ni, ni propeta sallallahu alaihi wasallam na ang isa sa, sa sa mga nasyon ni Musa alayhi salam na isang babae na uh, siya ay tinatawag na namatay ang kanyang anak sa edad na 200. Ha? Dalawang daang ang edad niya. At narinig niya, o sino nagsabi sa kanya, na bakit ka umiyak? Sabi niya, namatay ang anak ko sa, sa edad na, anak niya yon na sa, idad na 200 years. Sa, sabi niya, ay darating ang mga tao na pagkalipas natin, ito yung umma, ngayong umma natin, na nabanggit ng propeta sallallahu alayhi na ang edad nila ay 60 to 70. At ito yung edad natin ngayon, 60 to 70 sabi ng babae na ito, kung ako ang inandoon sa panahon nila, ay siguro ay yung 63 years ko ay gagawin kong patira pa para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Tayo ay binuhay ng Allah subhanahu wa ta'ala, meron tayong 60 to 70 years. Kung magkaroon man tayo ng 83, a uh, 80 o 70, 70-80 pataas, siguro hindi na natin alam kung ano nangyari sa kapaligiran natin. Baka mas gusto pa natin na mamatay na tayo dahil sa tinatawag na katandaan. Pero yung buhay natin, sa edad na ito na binigay sa atin, ay napakakaunti lang ang naibigay natin para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ilang, ilang oras tayong natutulog, ilang oras tayong ano, sa, mga, sa trabaho, sa mga bagay, sa mga iba't ibang ano, ilang oras lang tayo sumasamba. Napakaiksi lamang. Pero hindi pa natin ito may, may, may sagawa ng tama. Subhanallah. Kaya tayo narapat na palagi magbalik loob kay Allah, gumawa ng mga pagsamba, dahil wala tayong madadala sa kabilang buhay maliban sa ating mga mabuting gawain. Uh, ganon din na ang lahat ng mga, mga propeta, magkakaiba man sila ng mga syariah, pero isa lang po ang kanilang misahe. Ito ang sambahin na nag-iisang tagapaglika. Mula kay Propeta Noah salam dahil si Propeta Adam salam ang mga tao sa panahon niya, ay, yung mga anak niya ay puro mga Muslim. Ay, ang pinakaunang sugo o minsahero ay si Propeta Noah salam at mula doon hanggang sa panahon ni Propeta Noah alay salam, isa lamang po ang mensahe na dala. Na dala ng mga propeta na ito ang dapat na ituro natin sa lahat ng mga tao na ito ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha. La ilaha illallah. Walang ibang Diyos na dapat sabahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, Ganon din na palagi nating alalahanin na kapag tayo ay Uh, binigyan ng biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tayo magpasalamat palagi kay Allah subhanahu wa ta'ala at tayo ay magpakupkop kay Allah subhanahu wa ta'ala dito sa surat Uhud sinabi ng Allah wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha kayo ay sumakay sa barko at pagkatapos ay kayo ay uh, banggitin nyo ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala isa po yan sa mga aral na mapupulot natin sa kwento ni propeta Noah alayhis salam. ganun din na bilang isang mananampalataya, palagi nating alalahanin na tayo po sa buhay natin dito sa mundo dahil napakaiksi po ng buhay natin. Ang mga naunang mga propeta, mahaba po ang kanilang mga buhay. Dito, isa po ito sa palagi kong sinasabi sa akin sarili at gusto kong ipayo sa inyo. Ang nanabanggit ng propeta sallahu sal alayhi wasallam na kapag na kapag namatay ang isang tao, ay siya po ay ihahatid ng kanyang tatlong bagay na ito. Una, ang kanyang kayamanan, ang kanyang mga kamag-anak, at ang kanyang mga gawain. Yan po yung sa hadith. At dito, kapag tayo ay nalibing na, iiwan tayo ng ating mga kamag-anak. At yan ay tunay. Kailan, ilang oras mananatili doon ang pamilya natin? Subhanallah. Manatili tayo manatili yung kamag-anak doon ng isa, dalawa, tatlong oras. Pero, aalis Tayo ay lamang ang manatili sa ating libingan. Pangalawa, yung kayamanan natin. Ililibig ba sa atin yung mga kayamanan natin? Yung sakyan natin? Yung bahay natin? Yung ibang kayamanan natin? Wala. Pangatlo, na siyang maiiwan sa atin ay yung ating mga gawain. Yung mga gawain natin. Yan ay kung ano ang ginawa natin para kay Allah. Tayo ay nagsala para kay Allah. Tayo ay nagbigay ng sadaka para kay Allah. Tayo ay gumugol ng kayamanan. Oras natin para kay Allah. Yun ang magiging kasama natin. Yun ang Ah, isa sa mga magliligtas sa atin sa kabilang buhay yung mga mabuting gawain natin kaya narapat po sa bawat mananampalataya sa binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ng buhay na ito ay narapat po na gawin natin ito na para kay Allah subhanahu wa ta'ala tayo po ay nagkakamali, tayo po ay nagkakaroon ng mga pagkukulang pero narapat po sa isang mananampalataya na palagi siya magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at sumamba palagi kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ngayon, natapos ang Ramadan, pero kung makikita mo yung mga masjid, dati ay puno ang mga masjid, pero ngayon kalahati na lang. Hindi natin sinasabi yung mga sunna na sala, yung salatul tarawe, yung mga salatul kiamulayl, wala. Huwag na po natin pag-usapan yun. Ang pinakamahalaga ngayon sa panahon natin ngayon ay may natin yung mga obligasyon natin. Halimbawa, sala. Sala. Limang sala. Subhanallah. Ang limang sala, ang siyang pinakamahalaga dahil ito ang pinakaunang itatanong sa kabilang buhay. Subhanallah. Kung ang, ang, sala natin, ilang minuto lang ito. Ito ay para kay Allah, pero hindi pa natin maisa buhay. Kaya dumating ang isang lalaki. Kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, sinabi niya, Ya Rasulullah, anong gagawin ko? Kung gawin ko ba itong tinatawag na limang beses na sala, ako ba ay makakapasok sa paraiso? Sinabi ng propeta sa Allah, kung totoo na isagawa niya ang limang beses na pagdarasan, ay makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya po, bilang isang mananampalataya, palagi nating sinasabi sa ating mga sarili, palagi natin paalalahan ng na nating sarili hanggang ilang taon tayo babubuhay dito sa mundo. Paalalahanan na natin ngayon ang ating mga sarili. Marami po tayong naririnig yung mga may mga usad tayo, mga kabataan pa, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mga kabataan pa. May mga hindi pa nga pinapanganak, namatay na. Dalawang taon, namatay na. So tayo sa panahon natin ngayon, may mga ustad tayo, ganun din. May mga malalakas din, ng mga kaibigan natin, namatay din. May mga matatanda, namatay din. So lahat tayo ay mamamatay din. Kullu nafsin dha'ikatul maut. Marinaw na sinabi ng Allah, lahat ng buhay ay makakatikim ng kamatayan. Kaya sa atin, Alhamdulillah. Itong mga natitirang mga oras natin, gawin po natin na para kay Allah. Bigyan natin ng oras ang ating sarili na magbalik-loob at gawin natin kung ano mga kinalulugod ng Allah Subhanahu wa Taala. Ito po ang uh, mga aral na mapupulot natin mula sa talambuhay ni Propeta Noah Alayhi Salam at uh, ito po ay isang episode lamang po. Kung may mga katanungan po kayo, ay pwede po kayong uh, mag-comment o mag-message. At ganoon din sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng Assalamualaikum warahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. At uh, ganoon din inshaallah bukas sisikapin natin makakuha tayo ng ibang mga lecture uh, Ganun ng ano natin na ipangako natin na meron tayong uh, fiqh o yung pag-aaral patungkol sa mga pagsamba at sa Martes po muli ay yung pag-aaral natin sa mga mga aralin tungkol sa talambuhay ng mga propeta at yan po ay sa linggo, martes at saka sa webes insya Allah at ako po ay nag sa inyo na sana po ay subaybayan natin at hindi lamang po tayo parang manunood lamang po ng mga series kundi ang pinakamahalaga dito ay makapulot tayo ng aral at ito ay maisabuhay natin at ito ay maibahagi natin yan po ang isa sa mga hangarin kung bakit tayo nag-aaral ng ganito mga pag aral mula sa mga aral sa talambuhay ng ating mga propeta. Ako po muli ay magbabati sa inyo. Nangasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.